Ayun, nag-open siya. Hey guys! It's Sean and I'm back from Ilocos Norte. At ngayon, gagawa tayo ng review vlog ng isang gadget na gustong-gusto kong bilhin. So, let's start. Kung naaalala niyo yung vlog ko, first vlog ko this year, ito yun. Kung naalala niyo tong video na to, ito yung nag-unbox ako and review ng drone na GoPro Karma, the Karma Grip, at saka yung GoPro Hero 5. Ayan. So ngayon, mag-unbox tayo ng bagong drone. Actually, hindi siya bago lumabas sa to last year. Gusto ko lang i-unbox ngayon kasi meron na sa akin. Kung naalala niyo yung first video ko, ito yung pinag-compare ko yung GoPro Karma sa gadget na ito. At i-unbox natin ang DJI Spark. So ito yung smallest drone ng DJI ngayon. Ewan ko kung ito yung smallest drone ngayon, pero ang alam ko ito yung smallest drone. At ayan, i-unboxin natin yung remote control niya. Actually, separate siya eh. Unbox na natin itong remote control at i-unbox rin natin ang intelligent battery. Ayan. So, let's start! Ang una natin i-unbox ay ang batteries. Ito na yung battery. Bale, buksan natin. Ang maganda kasi dito sa may DJI Spark is maliit siya. Pwede mo siyang dalhin kahit saan. Most of the travel vloggers, ito yung gamit nila or yung Mavic Pro. Pero ito talaga yung gamit nila. Meron din siyang paperworks. Parang gadget na. Ayun yung battery. Ayun yung battery, oh. Ang liit. Grabe, ang liit ng battery. Smart battery. Okay. So ito yung battery ng DJI Spark. Ang liit. Kung nakita nyo, liit. Grabe, ang liit. Ayan. So, next naman natin i-unbox ay ang remote control. Itong remote control ay separate siyang nabili. This is worth 8,000 pesos for Spark. DJI Spark for remote control. Bali 8K siya. Gano'n kaya ito kaliit? Ang astig. So ayun, meron silang paperwork ulit. May silica gel. At ito na talaga. Yung controller. Grabe yung controller, oh. Ang bigat. Mabigat siya. Ayan, mabigat siya. Para din siya yung DJI mga Phantom. Pero ito, wala kang pang nalagyan eh. Dito na yung panglagyan ng phone. Ayan. Dito na ilalagay yung phone. Ayan. Nakikita nyo? Bali meron siyang on button. Dito yung on button niya. Ewan ko kung land. Ito eh. Land button. Ito yung up, down. Hindi ko lang sure kung parehas sila. Pero ang alam ko, ito yung up and down. Ito yung left, right, forward, and backward. Ayun. So, meron din siyang sport mode. Ito yung pause. Dito naman, dito mo maititilt yung camera. Dito yung video. Yun o, video, yung red button. Then, dito yung picture. Hindi ko alam kung ano to. Kung anong camera to. Feel ko ito yung biglang tilt ng camera pababa. Parang sa mga Phantom. Ayun, so doon yung charging port niya. Astig. Astig, oh. Pero dito may lalagay yung phone mo. Wala kasi yung phone ko eh. Ayan. Grabe, ang liit. Kung makita nyo ang liit, pwede siyang ibulsa, pero mabigat. Iko-compare natin ito mamaya dun sa may controller ng GoPro Karma. Ayan, so yan, baksa nga natin to. Ang Spark, bale 24,400 siya. Ito yung Alpine White version. Meron kasi yung white, yung red. Ewan ko kung may black. Alam ko lang black. Pero ito. Kasi nasa Baguio kami. Ito yung nasa department store. Doon sa mga gadget area doon.
Bali, yung andun is itong GoPro Karma, yung itong Spark. Kaso yung GoPro Karma out of stock. Kailangan pa namin pumunta doon sa may camera house kasi meron sila doon. Ayun. So, meron siyang charger na parang pang Samsung. Yes, parang siyang pang Samsung. Tapos puro paperworks. Diba? Ang DJI at GoPro, pero wala pa rin tatalo sa GoPro. Walang sticker. Ay, meron! Sticker ba to? Papel. Yung sticker. Buti pa si GoPro. Unbox na natin to. Wow, ang astig. DJI. So, ito na siya. Buksan natin. Maganda na rin tong bag kasi makapal. Ay, yung wifi. May wifi na rin siya dito. Wifi. Hindi ko na ipapakita. Basta. Then, ayan. Ito na rin yung pwedeng maging bag niya. Ayan. Dito na sa next cam. Bali, ganito siya buksan. Oh, ang liit. Grabe ang liit. At mayroon siyang free. May free siyang propeller. Ang liit. Plastic. Ay, hindi. Dalawa yung free niya. Isang pare-pares ba? Isang black at isang white. Anyways, dyan muna yan. May silica gel. At ito na siya. Oh my god. Astig. Ito yung case. Ito yung drone. Ang liit. Grabe, ang liit. Ano to? Ayun. So, ito na yung drone. Tignan nyo naman, oh. Comparison sa kamay ko. Ang liit. Tapos, stabilizer niya. Mayroon din siyang stabilizer. May sensor siya at meron din sensor dito sa baba. Bali itong camera na to, kaya niyang mag-provide ng 1080p. Ang alam ko, 1080p. Ayun. Meron siyang face recognition at kaya niyang mag-land sa palm. Ito nga yung tinatawag nilang DJI drone. Kasi pwede mo i-control ng palm, yung pwede mong pag-picture yung kamay. Ganon. Ang astig. Grabe ang liit. Tignan nyo naman yung comparison dun sa first drone ko na Phantom 3 Advance. Itong Phantom 3 na to, na-customize ko na siya. Ayan. So kung makita nyo, customize na siya. Likod pala. Grabe, tignan nyo ang liit. Grabe ang liit. Oh my goodness, ang liit. Diba? Paano nakakaya yung GoPro Karma? So ito yung GoPro Karma ko, yung pangalawang drone ko. Ito yung ginagamit ko sa pag-vlog doon sa Ilocos Norte. Grabe ang liit, oh. Parehas pa sila ng kulay. Ang liit. Ang liit. Crasha siya dito sa taas. Grabe. Grabe ang liit. Ayan. So itong dalawa yung pipilihan ko dati dun sa Baguio. Dun sa first vlog ko this year. Yung GoPro Karma at yung Spark. Ayan. So sa battery review naman, ito na yung battery. Ito yung battery ng GoPro Karma at ito yung battery ng Spark. Tignan yung pinagkaiba. Grabe, ang liit. Ang liit. Ayan, so sa controller naman tayo. So ito yung controller ng DJI Spark. Ito naman yung controller ng GoPro Karma. Expect nyo, mas malaki yung controller ng Phantom 3. Bali ito, dito mo ilalagay talaga yung phone mo para makita mo yung view. Eh kasi ito may built-in na siyang screen. Ayan. Pero mas mabigat pa rin ito kaysa dito. Pero same function lang eh. Si GoPro at saka si DJI. Pero maganda na to. Yun lang. Wala kasing built-in screen. Eh paano pag nalobad yung phone, hindi mo makita? Ayan. Ayun, nag-open siya. Umilaw. Yung stabilizer, oh. Tignan mo yung stabilizer. Oh, ang astig. Ang astig. Isa to sa pinaka-astig na drone na nakuha ko. Ayan. So, dito na nagtatapos ang ating vlog for this month. Siguro may mga vlog pa akong susunod this month. I'm not sure. So, this is Sean TV signing off.